morning mga kaibigan, mga bay, mga paps. Dito na po yung order naming ECPC. Sa ECPC, ECPC, inipit mo kagad ako Akala ko 3 araw pa ito darating. Yung pala, isang orderan lang, andi dito na kagad. At saka salamat din sa Lazada. Ang bilis ng carrier nila. At saka yung magdi-deliver nito, talagang suki na namin. At saka sa ECPC, napakagaling nyo. Sana sa lahat ng ganito lahat yung mga order. Papapa-order pa ko ulit kasi kailangan ko to para pampang-edit ng videos ko. Salamat sa inyo talaga. Ang galing nyo. Hindi nyo ako binitin kasi ito yung computer. Ito. Yan Ito binili namin ito. Saglit lang. Maganda nung umpisa pero ngayon nagloko na. Kaya naisip ko, sabi ko sa anak ko, bibili tayo ng Ngayon ito, ang bilis nyo talaga. Ang galing nyo. Sana lahat ng order sa inyo talagang 100% talaga. Wala akong masabi. Galing nyo. Kasi sabi ng anak ko, kasi alam ko ang anak ko sa inyo umorder Kaya sabi niya, dito tayo pa order kasi napakabilis nito. Oo nga. Pangalawang araw nasa bahay na. Ang galing mo talaga. Kaya salamat sa inyo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Next time ulit. Di ganyan yung nilala mo, unboxing, review, ganon. Video mo rin pag gagawin mo na. Tapos pagka ginawa natin isasama ko na ngayon, magbibidyo ko ulit yan. Ngayon magsasalita naman ako. Dito naman sa kabila. Ito po yung mga bay, doon sa mga friend ko na gustong bumili ng wala na kayong ibang pupuntahan kundi sa ECPC. Napakabilis, hindi ka mabibitin. Ito na dumating na kagad. Ito na yung mismong package nila. Ayan yung package nila. Pagkaka-order ko pa lang kahapon ng maga. Ngayon andi dito na kagad. Ayan ito yung mga in-order namin. Dito pa, hawak-hawak pa ng anak ko yung ano nga tawag dito, anak? Processor. Yung processor. Ayan ang bilis. Kaya anyaya ko doon sa mga gustong o-order. Pamili na kayo sa ECPC. Hindi naman din kamahalan. Portable lang nila. Napakabilis. Dahil pampalit ko dito sa laman nito. Itong computer na to. Ito po yung pinaglalagyan yan. Yan Ito pong pinaglalagyan. Kaya masasabi ko talaga sa inyo, ECPC galing. 100% talagang napakabilis nyo. Kaya mabuhay po kayo. Ang laki nyong maitutulong sa mga tao na nangailangan. Maraming salamat sa inyo sa sipag nyo. Saka doon sa nag-deliver sa amin, wala na akong masabi doon kasi dami ko nang in-order. Halos araw-araw may dumadating sa akin sa Lazada. Kahit ito, siya din may dala niyan. Ito, isang may dala niyan. Kaya ito, gumigilan gumulo ito ulit sa bahay. Bakit? Total, magulo naman talaga kasi maliit na ang bahay namin. Okay, yo. Hanggang dito lang muna tayo. Tawag niya anak? Processor. Yung processor po na bagong bili, ito na po, kinakabit na. Inantay ko lang po yung iba na pwedeng ikakabit para mapapalitan na po namin yung mismong laman ng nagluluko namin computer. Kaya ang galing nito. Ito po, kakabit na. Tapos pagka yan ay kailangan ng umanap pa rin bibili tayo, itapat mo muna kung saan banda ang niyan. Diyan na ba yan? Ganun na ba yan? Alam ko yan. Ito na po yung Di abot Ba't hindi maabot yan? Kulang. System pa lang. Ba't saan mo ikutin yan? Ito, dito kasi yan. Tapos naman yan ata, Hindi. Masira yan, sige. Ba't ganon? Baka mali yan pagkakabit mo. Mali. Manood ka na lang, huwag ka na magmarunong. Mayabang ko lang. Saan mo iikot yan? Ang alam ko may clip yan Wala, ang clip yan. Wala nga nakalagay dyan Ito lang yan Wag mo muna ganyan. Oh. Hindi nga, maano nga siya. Ganyan lang, parang bulati yan. O gano'n, masagwa ang
Yan, pwede yan. Pwede mong iksiin na lang mamaya yan. Madali lang, pupuluputin mo lang yan para gagawing parang spring siya. Madali na lang pag ano yan eh. O, di ba? Ano lang yan. Eh, mamaya na muna sa kabila. Tapos, manap na lang ng ano, yung 8 gig na ano, pampalit natin dyan. Laging kahit isang piraso. Sa Ramsta din tayo, sa ECPC. Ang palang umorder no? Ano ba yan, ang ano natin yan? Kingston? Anong Kingston? SSD yun eh, SSD nandiyan na. Ha? Nandiyan na. Oo nga, yung ano, di ba may Kingston naman yan? Oo, may SSD, HDD, may ano, video art. Tanggalin mo na to, para ikabit natin dito. Oo, gano'n na lang. Sige, ikabit na natin sa loob. Madali naman pag sitting na natin. Para yun na lang ikakabit yan, di ba? Wait lang yung ano. 18, yung frontal ka. Ito yung front panel eh. Magagana na yung ano niyan, yung USB dyan sa harapan. Magana naman yung USB eh. Gagana na yan. Yung isang butas kasi wala eh. Oh, yung pangatlo. Buksan mo na to. Tapos, ano, screwdriver para matanggal yung dun oh. May mga screw naman kasama yan, di ba? Yung screwdriver, oh, meron. Usog ka dun. Marami. Ay, wala, hindi. Abutin mo yung ano, Sa power supply yun. napag mo tala po ito. Higa mo dyan. Buksan na. So yung bubuksan na ng anak ko po yung ano. Screwdriver nga, boy. May papalit na natin yung mismong ano. Ayan. Medyo pasensya na kayo, kasi medyo magulo sa bahay. Ano po yung ano. Ayusin mo yung ano, ilagay mo baka mabasag yan. I-safety mo yan doon sa gilid na hindi magagalaw. Yan po, open na po yung ano. Luma kasi po ang motherboard nito na binili namin. Bagamat may presyo, napagkatuwaan lang kasi ng anak ko maganda kasi may ilaw-ilaw. Yung pala hindi pala tatagal. Hindi tumatagal po yung ano. Yan po ito ano na to? Ito po yung Nagalan mo. Ugutin mo muna lahat ng mga wire na Tanggal ng ano, 6 pin ah. Ha? 6 pin. Ano 16? 6 pin. Ah, 6 pin tawag yan. Ano? yan. Tapos, 6 pin. ano mo na? Yun. Tanggal yan. Ito. Wala. So, ulitin ko po, Punasan mo mga natin. bay. Mga pas, bili po kayo pagka gusto nyo bumili sa ECPC po, napakabilis. Isang araw lang, nasa bahay nyo na po yung delivery. Galing. Okay, oh, nakakatuwa. punasan mo. Waitin dito lang ata sa Metro Manila, mabilis kasi ang alam ko may mga comment na nakikita ko po sa ibang bumibili sa medyo part ng Laguna. 2-3 araw, pero dito kahapon lang to Punasan mo, gaan mo Ayun, lang yung dumating kamay na mo agad. ah. Asan na yung mga ano, di ba hindi lang maandar tong mga ganito, maluluwag. Ayun, may mga bago. Papalitan natin lahat ng bagong lalagay natin para lahat ng bago para bago na rin yung Pero pagtatabi pa rin natin yan, huwag natin tapon kasi baka uli gamitin natin yung na yan, computer na yan tapos palitan natin ng ibang tapos palitan Lagyan mo natin ng alcohol yan, body. alcohol. Basta to. Hindi, ibigay natin. Bahala ka Pamigay dyan, natin. sige. Alcohol. Wag paspas lang. Ano ko lang kunin mo yung ko doon, yung brush. Ibabrush mo na lang yan. Love of my life. Sandaan daw. May pera ko doon. Doon sa bulsa ko. Uy, muna ang ganyanin yan. Kiss mo na. Bilis talaga ni ECPC. Talagang pinag-iibayo talaga nila yung mga order. Talagang tinututukan agad. Ito, ginunta lang nila, di rin kasi aabot eh. Sasandaan. Ah. Oo. Ano gawin ko dito? Sabi mo, 7,000. Yan na. Akin 300. 1-1 to, di ba? 7-1 ba to? Uy, 7-1. 7-1. Bilang dala mo ng butal pa yan eh.
Kano ba butal nito? Tingnan mo yung ano resibo dyan, be. Tapos doon sa isang kinuha ko ng para doon pang 12 memory. yata. Ha? 12. 12 yung butal. 1, 7, 1, 12 ba yun? Hindi ko alam. O kumuha ka ng 15 piso, atid mo na. Atid mo na. Sa may ano siya. Ibulsa mo na. Doon lang sa kabila. Ah, ito po. Ah. Bigay mo na lang. Huwag mo nang ano. Hayaan mo na, huwag mo nang lang. Ayan dyan, ang pambayad eh. Wala na, huwag mo nang kunin sukli. Magmas ka, magmas ka. Wag na wag kang kahit yan kayo lang kay Ate Len pupunta. Mami, may masarupo kayo niya kila Aling Vicky ng pulis na po. Dampot kayo. Ay sa sa Nakotas, hindi na pwedeng maglakwat siya ng walang mask. Kasi dami nakakalat sa pulis dyan. Okay lang din naman yan kasi protocol ng gobyerno. Kaya nga, Sumunod tayo. mga ano, Hindi naman gagawa yung gobyerno ng ikasisira. Mabait yung tao. Kaya ang gagawin yan kung paano mapapabuti yung tao. Ganun at ganun talaga yan. oo, nakakalat yung ano ng tilapia rito. Bastos talaga ito eh. Ariel, i-charge me ang cellphone. Sinong ano yan, pag pinindot mo kasi, pag ino-on mo, kumukurap-kurap. Yung CCTV natin, di pa natin naikabit sa bahay. Bago tayo kailangan na, bago tayo magbabakasyon na, nakakabit mo na yan. No? Kabait natin yung CCTV na yan, pag ano, pag lumalis tayo, kailangan tuloy-tuloy naman yun. Ilagay natin sa rektang power yan. CCTV. Ngayon, ito gumagawa. Tapos, may ulam na rin kami. Ito bago yung... 7170. O, kumuha ka ng ano? Ano, binera mo? Nabot ko na eh. Bilisan mo lang, kaya mamaya-maya aalis ako eh. May kausapin akong tao. Ariel, tulungan mo ako dito mag-iwa. Tanggalin mo yun pa, tas yung likod din. Huwag mo na tanggalin yan, sama mo na yan dyan. Yung likod din. Yung likod pa. Meron yung isang saksakan dito, nasa likod eh. Oh, di, alisin natin, buksan natin lahat yan. Ito, palinis mo na kay Teo lahat yan. Ngayon po, babaklasin ko na po yung mismong motherboard kasi para mapalitan po ng bago. Ito na po siya. Yung isang araw lang. Hali 24 oras lang, nasa bahay na yung order namin na sa ECPC. Napakahusay talaga, galing. Sige muna. Umpisa na natin magbakbak muna. Ha? Sakit sa utak yan. Pero, Magtayo muna tayo. Yung pinapunod. ngayon po ito po, umpisa na po natin. Tatanggalin na natin. Counterclockwise lang. Yung sa may mga gusto pang gumawa na ganito, panoorin nyo na lang na to kasi simple lang to. Ganito lang. Babakbakin ko na para kakabitan natin yung bagong motherboard para may kabit na step by step lang saka pag kinabit ng ganito ingat-ingat lang kasi para hindi magkakamali gaya na gagawin sa bahay. Hindi na kailangan magtatawag ng gagawa.
lang ito pag malakas ang loob mo at alamin mo yung dapat gagawin. Ito na po ngayon, tanggal ko na lahat yung mga yung tumisyo. Bubunutin ko na yung mga nakalagay na ano po, bunot na power connector. Bunot na po sa isa. Ngayon, ito na po, tanggal na. Na po yung luma. Ngayon, may problema lang kasi ito kaya itatabi na. Yakin na yan. Kakapitan natin. Ah, Para masaya kung saan nagkakabit na ito. Okay mo muna. Ito pa, kailangan din to. Kasi dual switch siya Ah, ito na siya Yung dating sit up, wala naman tayo yung ibang babaguhin. Hindi, yan pa rin yan. Pag-atras lang natin, tapos may kabit na rin natin siya. Yan na. Kabit na natin. Itatapat na natin yung doon sa dapat na paglalagyan. Ngayon, papalitan na rin natin ang bago yung mismong akin na yung bago dito. Dito na yun, yan. Maliwanag na. Buti na isipan mo rin na sindihan yan para kay yan. Tapos dito ikakalasin na natin ito bago para bago na yung kasi tanggalin natin yung nakakapit dyan para ito naman para pag siguradong bago. Ito muna tanggal natin yung na yan. ayun, gamitin mo CP ko pang picture Tayo natin dito. Ineng! Ayan na. Kakaiba talaga yung bago. Punasan mo. Kakaiba kayong ito. Alisin na natin to. Ngayon. Yan. Para matanggal natin yan. Ito. Ayan o. Ayan ang dugo tayo. Yan. Alam ko, dinidiin lang ito Yeah, alis na. Apa lang. Yeah. Dinidiin lang ito. Tapos, ito naman. Babalik na ikakabit na natin. Yung brush ni Papa kanin din sa taas. Kapit na natin yan. Ganito lang yun. Tapos dinidiin lang naman to. Ayos lang natin yung pagbuti yung sit up. Tapos didiin lang para maglalak siya. Kulay tante. Niniras niyo sa bahay? Sa inyo ba yan? Kala ko kila Emily. Salamat. Yeah, thank you. Tulog siya. Eh, ama. Kasi ayusin natin. Yun. Kailangan kasi mahigalak talaga siya na mabuti. Ipapasok siya ng ayos. Ayun. Yun. Ano siya? Lang yung ano mo muna, tanggalin mo muna yung mga ganito. Hindi, ayaw mo na. Madali lang yan. Tatanggalin mo ba yan Tutunog lang naman yun. Ayan, tumunog na. Ito pa dito, di pa tumutunog yung dito. Ayan. Nag-lock na. Ayan, gilid. Ayan. Ayun. Ito. Tignan natin to. Yes.
yung ano, yung keyboard. Kasi tanggalin mo eh. Sisa na po kayo, dito kasi ang anak ko, magaling to eh. Magaling sa kalukuhan din kasi to. Kaya, wala na ginawa to, puting-ting sa bahay na ano, sisirain. Ayan. Oh, screw mo na. Ito na, naka-sit up na. Tignan natin. Para lumapat doon sa loob, dito muna tayo mag-umpisa sa baba. Para lumapat doon sa mismong ano. Tara po. Dito muna tayo mag-umpisa. Saan to? Pwede natin ito diretso. Kakabit na. Anak, kakain yung isa anong laglag dyan. Sana. Yan na. Tuloy-tuloy na to. Wala nang ano to. Please na siya. Ito lang, yung problema, may kulang tayong ano. Yan makakabit. Ibig sabihin yung ano, Extra na lang yan. hindi, walang problema yan na lilipat lang natin yung ano na yan para tumama doon sa ano, yung paglalagyan natin ng tornilyo. Ganun lang. Kasi mahirap yung kulang ang tornilyo, kailangan tama. Hindi kagaya ng iba na ano, meron akong nakikita mga ganyan eh, lalo mga sasakyan na ginagawa. Kulang yung tornilyo. Hindi na kinakabit ng ayos. So, ang mahalaga sa kanila, okay na. Pero mali yun eh. Kaya ito, ayusin natin. Yun na po yun. Nabait muna natin, tapos ito. Huhugutin na po natin to, tapos lipat po natin dito na po kasi pag dito sa kabila hindi kasi aabot, kaya lipat natin. Kaya doon sa mga gustong gayahin ito, ingat lang pag hindi ka alam, tingnan nyo na lang itong ganito, pwede na po ililipat po yung ano, dilipat ko na po ng pinaglalagyan ng tornilyo para yung tornilyo kumpleto pa rin, kasi yung motherboard na bago medyo maliit siya. Maliit doon sa luma kasi talagang 19 forgotten pa ata na computer yan na ikinabit doon sa binila namin. Nakakaala ko naman kasi brand new yun kasi medyo maganda lang pala sa mata yun. Pero ngayon ito na po, kapit na po natin. Yan na, tama na siya. Balik na po natin itong relyo dito anak, lapit mo yan dito. Ito mo ano, kakabit na natin para ito na. Ito yung first step na tornilyo ito. Ito. Para yun dyan, nakalapat na dun sa gilid. Kaya dito muna tayo, tulak natin kaunti para ano siya doon sa kabila, lumapat. Kaya tuloy-tuloy na natin dito. Ito na. Tama na po ito, wala na ano, okay na yan. Nakatornilyo na siya lahat. Ito na po yung natin, bago na to na gagabit ngayon. Yan. Yung sa baba naman tayo. Bali, 2 tornilyo ba? 3 tornilyo na lang kulang. Na. Shout out doon sa ECPC na inorderan namin. Ang bilis nyo. Talagang galing nyo. Wala pang 2 araw eh. Isang araw lang. Hindi ko nagkakamali. In-order to alas 11 nata ng tanghali yun. Alas 10, alas 11 kasi nasira. Kaya na magbukas ngayon. Kaya umorder para maikabit. Ngayon oras ang aga-aga. Alas 11 din, dumating din. Galing. Ito na. Nakakabit na.
Okay na siya. Kulang natin dito, yung RAM na lang. Pero ikabit muna natin ito. Pasulungan niyo. Nalinis na to. Nalinis na to. Hindi pa. Hindi pa yata. Eh dapat yung brush. Kuya, yun oh. Saan yung brush? Kuya. Wala ako sa aking brush. Nasa taas, inakit mo yung brush Napalinis ni na yung Papa. Andrew, di ba? Kunin mo muna yung brush sa taas kasi ibabrush natin to para nakakabit. Sarili cellphone niya. Para malinis. Oo, sarili naman namang kaano lato-lato yung ginagawa niya. Kasi pag Ngayon po, doon po sa ano, para makasure po kayo na gagana siya. Pagka pang ganito po, kailangan gagamitin niyo po ng ano, ng pambura para yung alikabok po dito matatanggal. Saka yung ano, para pagka kinabit mo, make sure na sigurado siyang ano, gagana. Yan. yung mga nandyan sa taas, o linisin Tapos, yan, no? kasi luma naman ito, ay linisin muna natin. Hindi porket Brush na lang para ano, Ito. Sarado mo. tapos ito po yung ano. Yan na. Nilinis na natin. Asan ba may buhok dyan? Marami. Ano na? Tanggalin mo yung may buhok. Ngayon po, ito na, ibabalik na natin. Kakabit na natin yung ano niya, yung mismong Graphics card. graphics card para mag-operate na siya. Ito na. Yan, naglalak na po. Ayan po, dito yung ano, lock. Yun po yung kakabit natin. Dito tornilyo na lang. Yung Bukas ba ito? Ilalim na ba? Hindi. po yung ano nito para maayos po natin yung ano. Siyang tornilyo ito. Isa lang yan. Wala na. Okay na ito. At sa gitna ko na nilagay para hindi siya gagalaw-galaw. Okay na siya. Okay na siya. Ngayon, kailangan natin yung ano nito. Kailangan natin ng order pa. Mali yung order natin. Dapat pala isinama na natin yung dalawa na to. Eh, kabit mo na muna yung mga yan. Meron tayong ano. Sisiram ako. Ayun oh. Alin, ito? Hindi yan. Go, try mo. Oh. Tingnan mo kung kasha. Hindi. Malayo anak, hindi magkasa to. Kailangan ng order tayo. Oo. Tignan mo, ayan oh. Gitna nga yan oh. Oo, Sige, gitna. oh, Ayaw try mo. Oh. Gusto mo sira yan. Oh. Hindi nga Bumili hindi kayo ng nga ano, tama. order ka na sa isang PC uli kasi para bukas dito na rin yun. Gusto mo, madali mo ano yan, yung RAM snipe yun, in-order ko na yun. Umorder ka na ng Ramsta? Hindi. Ito na po, nakakabit na. Pero may kulang pa. Yan po, ito na, tapos na po. Nakakabit na po yan. Dito na po, yan. Nakakabit na po yan. Ayan o. Nakakabit na po to. Ayan o. Sinsa na po, masikip. Hindi masyado makikita. Ayan, yan. Nakakabit na po yan. Pati po dito sa ano. Yan. Ito na po. Pati mga wire na to, ito, pinapapalitan ko po ng puro yung luma, tinalis ko na po, puro na bago na po nakakabit ngayon. Kaya ito, itong motherboard na to, bago na rin. Pero ito, yung pa rin luma kasi magana naman siya. Pero alam ko, luma talaga to ata. Hindi talaga ano, ang maganda lang ata dito, yung bago lang. Ito kasi napalitan na. Yung nakakabit na po yung ano, yan. Yung ano na lang, yung isang ano sa taas, yan muna ikakabit dito kasi habang may in-order ako na bago, kabitan dito ng dalawang 8 para maganda, para magagamit na rin po yung, kasi mayroon akong pina-edit na video hindi po natatapos gawa ng nagluluko po kasi ito, kaya kailangan pagka gumawa ng mga ganito, lalo na pagka kailangan maganda na yung bibilhin talaga. Kaya bagay kung ito, pansamantala na lang naman to.
Pagka kumita, bibili na medyo maganda-ganda. Yung medyo mataas na talaga. Sige, hanggang dito muna. Yan po, nakakabit na to. Pwede na po siya. Ngayon po, ititesting po natin. Bubuhayin na natin para makikita natin na talagang gumagana. Yan po, ito na. Gumagana na po siya. Ayan na. Ngayon po, nagbubukas na po yung monitor. Kasi nung kumikirap-kirap po yan, hindi po nagbubukas ang monitor. Yung pala, yung may problema, yung doon sa motherboard mismo talaga. Kaya bumili ng bago. At saka napakagaling talaga. 80 lang. Talagang napakabilis ng mismong pagdating din ng order namin galing sa ECPC, napakagaling nila. Recommended ko po sa mga nakapanood nito na gusto pong bumili ng mga parts ng computer o buo na rin computer sa ECPC po. Sigurado po yung may recommend ko po sa inyo, napakagaling. Napakabilis po ng deliver. Katunayan nga inaasahan ko na darating mga 4 na araw pa. Ulitin ko. Yung nangyari kasi hindi pa ako nakapag-withdraw ng pera. Dumating na. Kaya misis ko nang nagbayad. Kaya kasi kailangan ko rin. Kasi nagpapa-edit ako ng mga videos ko para sa anak ko. Para pang-upload ko sa vlog. Kaya ngayon ito na. Maumpisa na naman ngayon ng kasi mayroon pa akong alam ko, 3 videos pa yan na hindi pa talaga totally na na i-edit. Gawa ng nasira nga yan. Ngayon okay na. Mamaya naman, umpisa niya. Gabi na naman. Ang mga i-recommend ko po sa kali, kung gusto nyo pong umorder, huwag na po kayo umorder sa iba, matagal. At saka hindi nyo po kasi yung iba may problema pagdating na hindi gumagana. Pero dito po sa in-order po namin, pina-order ko po sana ko yung sa ECPC. Bukod po na napakagaling nila, ang husay nila, ang dali nila magpapaprocess. At saka sa Lazada, mabuhay po kayo. At sa pag-aalaga nyo po sa mga customer nyo. At saka sa ECPC, ang husay nyo. Sana tuloy-tuloy yan para marami din po kayo matutulungan regarding po dyan sa pagdi-deliver nyo po pag process agad ng mga order. Galing. O-order pa po ko sa inyo. Kasi meron pa akong pinaplano na iba pa. Kasi para dun sa pang-iisip ko na gano'n po. At kasi may naiisip ako. Baka sakali sa parating ng mga araw nakapagbigay tayo ng buong computer sa mismong mag-aaral. Sige, dito muna.